Hardware supply sa Mangaldan, Pangasinan nilooban. Insidente sa pool sa CCTV camera. Tutukan sa report. Makikita sa CCTV footage ang isang lalaki na nagbubukas ng mga drawer sa isang hardware supply sa Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa biktimang si Isabel, hindi tunay na pangalan, madaling araw nang mangyari ang panloloob. Itinoon daw ng sospek ang pagnanakaw sa kasagsagan ng himbing ng tulog ng biktima at mag-anak nito. Mga around 8:20 in the morning, papasok na ako sa pwesto. Nagtaka ako bakit walang mga pera doon. Kasi nag-iiwan ako ng pera doon lagi, lalo na doon sa ibabaw ng lamesa. Wala naman daw ibang mga nakuhang produkto ang sospek, maliban na lamang sa halos 7,000 pesos na pera. Karamihan daw sa mga ito, kapapalit lamang ng biktima sa bangko. Minsan nga late akong pumapasok, may mga bumibili na para may panukli na yung sekretary ko. Malakas ang paniniwala ng biktima na dati nang naging customer o madalas magtungo sa lugar ang sospek dahil alam niya ang pasikot-sikot dito. Naiblatter na raw sa PNP ang insidente. Ayon naman sa Mangaldan Police, iniimbestigahan na nila ang nasabing insidente. Nagpaalala rin sila sa publiko na doblehin ang pag-iingat. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa barangay para sa pagbabantay ng seguridad sa lugar. Joan Punsoy, Balita Miyanan.